Ito naman, pusit. Hi mga kababs! For today's mukbang, naghanda tayo ng Ultimate Filipino Breakfast. Ayan. So, meron tayong danggit, tuyo, scrambled egg, pusit, palad, tapos meron tayo dyang pritong talong, tapos okra, ayan. Siyempre, dito sa likod, meron tayong rice. Meron lang siyang toppings na dilis. Tapos, ang drinks natin, chocolate hazelnut. So, ayan. Ayan, dahil nasabi ko na yung kakainin natin, ibaba ko muna to. So, ayan. Tara na. Kain tayo. Lagay ko muna dito yung okra. Ito una kong titikman. Mga kabab, sarap. Meron pala ako sausawan dito. Ayan. May mga pipino. Yan. Yan na siya. So, tara na. Oh. Hop. Egg tayo. Wala talagang tatalo sa pagkain ng mga pang-almusal. Nakasarap. Nung kahit tulog ako, babangon ako pag naamoy ko to. Sarap! Tuyo tayo. Sarap. Nakakabab, kain tayo. Ang sarap. Ito naman, pusit. Sarap. Ito lang tayo mga kababs. Babad natin sa suka. Huh? Kasi ulat.
danggit. Sarap talaga mga kababs. Ang tagal ko kayang hindi nakakain ito. Miss na miss ko. Diba? Tiyo tayo ulit. Ayan ang saksakan natin sa lahat. Ay, may sili na naman. Sayong. Naman na tayo. Sarap. Ubus na natin tuyo. Ang sarap ng tuyo. Kain lahat, oh. Sarap. Sarap, sarap, sarap. Okra. Favorite ko to. Gawin na natin dito. Ayan. Ano? Wala na akong rice. Ano guys? Mga kababs, wait lang, magdadagdag lang ang rice ako. Mga kababs, may rice na ako. Kain na tayo ulit, team. Baba ko lang to. Yung garlic, fried garlic. Ayan, team. Hop.
Ha? Pusit. Inom muna tayo. Danggit. Ang kabab, ano, nasarap nito. Sobrang nipis. Ubusin na natin. Bagnet. Ay, bagnet. Bagnet nasa isip ko mga kababs. Bakit kaya? Oh my gosh. Bagnet? Ang layo na ka sa bagnet, oh. Ah. Saan tayo? Sarap. Shit. Lalas mga kabag. Sarap talaga. So, yun na nga mga kababs. Tapos na tayong kumain. Like nyo naman. Wala nang natira. Grabe talaga kasi pag Filipino breakfast, di ba? So, kahit anong oras pwede natin siyang kainin. Kasi ganun ako.
And ayun. So, please like and subscribe. Thank you for watching. Bye!